Good morning! Happy Friday, guys! Ayan, sinisimulan na ni Mang Boy yung ano dito, yung project namin. Papalitan na tong screen. Ayan, nakabili na siya. Mga gagamitin pa para dito mamaya. Kaso, asa na kaya si Mang Boy? Saan mo kayo pumunta yan si Mang Boy? Lagi yung ano eh. Magaling sana gumawa yun, kaso mayat maya nawawala. Anyway, ayun. Ano muna ako, nanonood sana kami nung We Are All Dead. Kaso, time consuming. I mean, tama. Nakakasayang ng oras. So, yan, nagsaing na ako. Tapos, nagpabili ako kay Rico ng ano, ng pampano tsaka matambaka. Gusto kong magsabaw ng matambaka sa dito. Ayan. Sabi ko, dalawang ano, Rico, eh. Dalawang tali. Ito talaga si Rico, kahit kailan. Bale, may ano naman, may pechay din naman eh. Paghaluin ko na lang yan. Kasi more gulay. Mas gusto ko. Tsaka ito. Ayan. Tapos yung pampano, ipiprito ko para kila daddy. Ayan. Fish muna kami ngayon. Dalawa yung pinabili ko. Yung isa pinahiwa ko. Yung isa buo lang. Yun ang piprituhin. Pampano, kako. Diba sabi ko kagabi, fish na muna tayo ngayon. Oh, may tumatawag. Charan! Ayan na. May screen na. Ayan, din na papasok yung lamok. Tapos ito si daddy na lang gagawa. Papinturahan ko ng puti para mas maliwanag dito. Diba? Ang aming door. Puro gas-gas ng mga doggies. Oh. Bakbaka na rin. Puti naman pala yung ano niya dati, daddy. Yung ilalim niya. Kailangan mo pa ata talagang i-ano to eh. Sandpaper. And then, dito na ako nagluto kasi may ginagawa nga sa labas. Yan. Sinama ko na lahat ng ano, ng gulay kasi konti lang pala yun. Isang tali ng pechay, ng talbos ng kamote, tsaka yung okra, medyo magulang na nga eh. So, yun. Sama na natin. And then, kalamansi. Hinuna ko yung ano, yung sabaw. Yan. Kasi si daddy gusto niya kapag kaisda, bagong hango talaga. Bagong prito lagi. Yay! Okay na yung laundry area. Char! Laundry area. Ayan. Iis-ising ko lang to. Para luminis-linis din. Ayan. Kesa magpapintura pa. Ano lang to eh. Sprayan mo lang to ng, ano, ng bleach puputi na yan. Tapos may mga ano pa, CBQ. Halaban. Hindi. Halabahan. Huh? Parang yung laman labahan to. Kita nyo ba? Mga letters pa dito na ano. Yan kasi may bata kami noon, si Vicky. Naalala nyo. Yan. Then, naakit na lang yung ano, yung washing. Sorry guys, very unsightly pa yan. Pero lilinisin ko yan para maging maayos-ayos na makapag-vlog ako ng madalas dito sa kusina. Yan. Nalagay din ako ng ano, ayan. Isa pang saksakan para, sabi ko, if ever, di paggagamitan. Di ba? Tsaka yan. Ano yan, te? And then, ayun nga, lagi ng ano to. Lagi ng nakasara. Kasi nakastay to na nakaano to eh. Aba naman. Sige na. Kabaan na. Magpainit ka na naman. Yan. Dami ko pa lilinisin. Kaya hindi ako bumaba ngayon. Ayan, naakit na ng boys kanina. Tapos, since ano yung ilaw namin, napakalamlam. Tapos nahanap ko to sa old ano dito, table. Nandun pala yung mga string lights ko na ginagamit pa sa bazaar. Na lang pinalagay ko kay daddy para maliwanag kapag nagluluto ako. Tapos bukas lilinisin ko pa yan. Konti pa lang yung nais-is ko. Ayun, oh. Pero luminis naman. Mainit ba? Warm lang, pero not mainit talaga. Hanggang taas, linisin pa yan. Good luck naman. Pero dito luminis na. Plokan.
Favorite ni Daddy, plak-plokan. Bagong new word. Plak-plokan. Plak-plokan. Yan yun mga kapatid. Plak-plokan. Hindi tanga ang mga nakakalam niya. Ano? Oh, game na. Ano lang? Dinner tayo guys. Yung niluto ko kanina sinabawang isda. Tapos yung pampano, ininip ko lang kasi yung side lang yung kinain ni Daddy. And then, kumuha lang ng konti si Chris. 'Di ba? Ganun sila pag isda eh. Tapos may tira pa dyan yung isang adobo. Then nagluto ako ng sausage na lang. Yan na lang. Let's eat. Kasi tapusin po namin yung ano. Ay, hindi pala. Ano ba yun? Tutuloy namin yung... We're all dead. We're all dead. Puro ba ano? Puro zombie. Happy weekend, guys! Ayan, tuloy namin ni Daddy yung ano. All of us are dead. Tama ba? Yung ba yun? Basta zombie ng Korea. Ayan. Total, Sabado naman bukas. Pero bababa ako katapos kong magpaligo ng mga aso. Ayan, tapos may pimple ako. Update Ayan, kasi feeling ko dadatnan ako any time. Ayan, parating ng aking monthly visit. Kaya may pimple tayo. Pero that's okay. Normal lang naman yan. So, ayun lang. Si Chris maagang natulog. Kasi maaga din kaming kumain mga alas 6 ata yun. So, yeah. Good night. See you bukas. Good night, Daday. Night. Walang kandidato. maka magayway, kala mo kandidato eh. Night. Good morning. Happy Saturday. Kakababa lang ni Groot. Kinuha siya ni Rico. Pukutok yung ano ko. Galit na galit yung pimple ko. Ayan Kaloka. Ayan, binaba na siya ni Rico. In fairness dun sa guys, melatonin na binili ko, 2 araw yung yung effect niya. So hindi ka talaga hindi ka magdedepende dun sa gamot na yun para makatulog ka lang. Yan, kapag ka needed lang talaga. And then, ayun nga, 2 days siyang e-epekto sa'yo. Gaya nung, kagabi, hindi ako nag-take, pero yung tulog ko dire-diretso, walang, talaga yun, walang bangon-bangon para umihi. Yan, diretso, tapos, 8 hours lagpas. Kasi anong oras kami natulog ni Daddy? 11 ata, at nag-isang episode lang kami nung, sa zombie. Tapos inantok na ako. And then yun, pagising ko pasado alas 9 na. And yun nga si Rico yung nag-PM agad sa akin na akit daw siya para kuhanin yung pambili ng packaging tape. Yan, kaya pinababa ko na din si Groot para sabi ko makapagpaligo ako ng aso bago rin ako bumaba sa shop. Marami akong asikasuhin na naman. Yung mga order ni Sis Ina. Hi Sis Ina. Thank you so much sa support mo lagi sa sa RMK shop. Yan, lalo sa tretinoid. Perfect yung tret na yun guys sa mga sa mga malalamig na lugar. Although meron din nun sa sa ibang bansa, ibang name lang kasi vitamin A actually ang tretinoid cream. Kaso iba-ibang name na lang yan. So, yung atin naman is maganda kasi ako talaga nag-try. Yan, pero ito normal to. Hindi porket gumagamit kayo, hindi na kayo pagpipimpulan. So, normal pa rin yun. Ibig sabihin, tao pa rin kayo. Yan, nag-iiba yung hormones, lalo na kapag malapit ka ng datnan. Yan. So, speaking of dating, inaantay ko na lang. Nagsaing na nga pala ako. Nag-iisip pa ako kung anong ulamin namin. Lunch na lang, wala nang breakfast kasi sa alas 9 na eh. Yan, coffee muna. Coffee muna tayo. Yung Everfave na na great taste, tapos yung holistic coffee. Ang taas ang nito guys ng appetite suppressant, kaya nahati ko lang siya. Kapag binuo ko to, maghapon hindi ako ginugutom. I mean, yun naman ang habol ko, pero parang basta natatapangan ako sa kanya, kaya hinahati ko lang siya. Yan, so bagay ito sa mga sa mga sobrang ganado talaga. Ang sarap lalo. Kapag kami kahalo ng great taste. Grabe. I swear guys. Pasensya na kayo bro. I swear.
Ang pambubudol ko sa inyo. Hindi totoo kasi. Yan, ngayon lang ako nakatikim ng kape na ganito kalinis yung lasa. Tapos, ayun, true to its claim naman. Kaya, support din ako dyan sa brand na yan. Good morning! Nakita ko to guys sa sa Home Buddies. May nag-share nito na yan, yung mga kalamansi daw, pipigain mo na siya at once, tapos i-store mo lang. Yan. Pero syempre separate yung yung buto kasi ito nagpapapait to minsan sa sa kalamansi juice, yung pure extract. So yung ginagawa ko na kasi madalas ako mabulong ng kalamansi since hindi naman kami everyday gumagamit ng kalamansi or tawag doon. Hindi maramihan lagi yung gamit ko ng kalamansi, pang sausawan lang, 'di ba? So isa kasi to sa sa staple na Ricardo or kailangan nandito lagi sa kitchen namin kahit saan. Yan, mapakinene, dun sa probinsya, sa Don Carlos, dito sa akin. So dapat lagi kami may kalamansi, sili, tsaka asin, importante. Yan, kasi magbababad ako ng chicken drumstick. Ipiprito ko, pero babad ko muna siya sa kalamansi. Then naisip ko, na siya. Gawin ko yung shinare sa Home Buddies. Yan. Sakto may ganito ko. Nabili ko sa sa Mr. DIY. Ayan, may sariling strainer na siya. So, diba? Ayan. Ang ating kalamansi na nabili ni Rico. Ito, pwede pa to. Lalagyan ko lang to ng tubig mamaya. Tapos pipigain pa. Meron pang extract dyan. Huwag natin sayangin. Nakakamiss yung magtinor ng kalamansi. Yung ano ba tawag nun? Tinor kasi sa term ng mga sa palengke. Mag-segregate. Para basura segregate. Yung mag-separate ng iba't ibang size. Ganyan. Ito kasi parang halo-halo yung size nyo. Yan. Kasi noon si Papa, iba-ibang size niya. Kapag ganitong size, ganyang size lang din. Tapos may malalaki. Mostly, 4 sizes yan. Extra small, small, medium, tsaka yung large. So, yung small, madalas, mga restaurant ang kumukuha niyan. Yan, kasi pang din nila, pambabad, sa mga barbecues nila, ganyan. Tapos, yung mga large naman, pang tindahan. Yan. Diyan kami lumaki guys, sa kalamansi. Diyan kami pinag-aral. Diyan kami nabuhay sa kalamansi. Sa palengke. Nakakatuwa, nakamiss din guys yung yung old times na, old days na, alam mo yun, sa gabi pa lang, mga alas 7, luluwas na yan si Papa sa sa Tanawan, namimili yan ng kalamansi, tapos dadating yan siguro sa Pasay, mga around 12 midnight, yan, tapos magsisimula na yan, tinor, ang bilis niyan, expert yan si Papa magtinor ng kalamansi, siguro ang isang red bag, minuto niya lang tinitinor. Ang bilis talagang may na dyan na mga iba-ibang lagayan, iba-ibang bilaong, ganun lang yung kalamansi. Yan, tapos, yan, titinda niya na, mag-aantay na lang siya ng ng mga suki niya. Maraming suki yan before si Papa, bago pa siya talaga ng palengke, nag-manage. So, yun, share ko lang. Yung kinabubuhay ng parents ko. Binuhay nila sa amin. Tapos hanggang sa na si Mama, kantin-kantin na. Ayun, doon naman kami tumutulong. So, yun lang. Bango na kalamansi, di ba? Bangong-bango ako dito kapag mga bagong pitas. Yung fresh talaga. Yan. Tiba-tiba yan lagi si Papa kapag na pag December. Yan. Or mahalang kalamansi. Mahalang kalamansi. Grabe. Talagang kahit bulok walang natitira guys. Ba't kaya ganun sa mga product, sa mga gulay, kapag walang supply, sobrang taas ng demand. Kahit nakakapiraso lang dyan may bulok mabibili pa. Pero pag sobrang mura, ang daming supply naman. Yun. Siyempre, konti yung bumibili. Maraming tira, maraming bulok. Yan. Pero magaling yan si Papa maglaro ng sa kalamansi, mga presyo. So yun lang, na-share ko lang habang nagpipika ako rito. Marami-rami pa lang sa kalahating kilo.
Yan, hindi pa ako tapos. Marami na siya. Oh. Pinrito ko lang yung ano guys. Piniprito pala. Yung tirang matambaka kahapon. Ayan, kasi hindi maganda yung nabidinirito. Parang hindi fresh. Iba yung lasa niya. Kaya hinango ko kahapon. Nirep ko. Ano ko ngayon. Piniprito ko ngayon. Ah! Aray ko! Iba! Kaya... Kain tayo guys. Ito yung tira ko kahapon na ano, sinabawan. Sinabawan na ito na hindi nga masarap yung isda. Kaya pinirito ko ngayon. Then nag-fried chicken ako. And fried wonton ata to. Yan. Tapos ito nakailang init na to. Sana maubos na. Ubusin ko na nga din ngayon. Tapos yung coffee. Tara na, tara na, tara na. Talian nyo na. Itong kalbo na to eh. Puro pa. Oh, sige, mang-asar ka pa. Alkansya. Hi! Nakapagpaligo na ako ng aso, guys. Ayan. And, pati ako, naligo na syempre. Ayan, sobrang na-overwhelm lang ako. Sobrang saya ko sa mga feedback na nakukuha ko, guys, sa, ano, sa thread cream. So, nagsi-CR ako actually. Sa banyo ako, nagbabrowse ako ng cellphone. Ayun, may mga nagsisend na ng feedback. Nakakatuwa. Sobrang thank you everyone sa mga nakatry na. Ayan, bagong-bago yung ano natin, yung pimple natin. Fresh yan. Tinan nyo, ilang days lang. Flat na yan dahil sa thread. Pero since ano ngayon, araw, yun, yung ginagamit ko is yung collagen elastin cream nga. Yan, after mag-toner, ayan na lang yung toner ko. Ayan, lagi ko sinasabi guys, dapat ano ha, mild na toner lang. So, kaya yung ginagamit ko yung Gold kasi mild to. And then, syempre yung ano, yung tomato toner. Super mild to, lalo. Yan. Pero kung anong toner meron kayo, pwede na yun. Basta mild. Wala yung mga hydroquinone, yung mga ganon. Yung mga rejuve talaga na nagba-brown kapag nag-dry na. Ay, katulad nito, hindi to nagba-brown. Kasi yung iba parang toyo na, 'di ba? Kapag nag-brown. Meron ba ako nandito? Wala ata, tinapon ko na. Kasi kapag nagba-brown ng toner, X sa akin yan. Ah, meron. Teka, ito. Kasi hindi ko na ipapakita sa inyo, guys. Para, din, respect din dun sa brand. Pero, ayan, X sa akin yung mga, mga toner talaga na nangingitim. Parang nagiging toyo talaga kaitim. So, ayan. Nakapag na ako. Nakapag, toner na ako. Ayan. Tomato toner din. Tomato serum din. Paubos na rin, no. Actually, wala pa akong stock na ito. Yung yung manof ko niyan. Ewan ko kung babalik pa ba yun? Kainis nga. Wala na akong stock niya. May pending pa kami ng kinancel na lang. Mga order. Ayun. Kasi nagtatry sanang magbuntis yun. Kaso di ko alam kung nakabalik na siya ng ng Metro Manila. Re-order sana ako. Oh, yun. Sa kanya lang kasi ako may tiwala talaga. Yung formula niya lang ako may tiwala. Actually, maraming nag-offer sa akin ng mga formulator or mga manufacturer ng ganyan. Kaso, doon lang ako sa kanya may tiwala. Yung iba sobrang mura, yung bigay. Kino-compare ko sa bigay nitong manufacturer. Parang, susugal ba ako doon sa mas mura? Yung gaya. Kailangan subuko talaga, guys. So, kahit na medyo may kamahalan yung nito, yung bigay sa akin na ito, yung minimum quantity niya, is dito talaga ako kumukuha kasi nasubukan ko na talaga siya. And then, ang sinasabi niya naman sa akin is hindi niya talaga tinitipid yung yung ingredients niyan. Hindi puro, kumbaga sa pagkain, additives, yung mga gano'n. So, anyway, after nyan, yung collagen elastin na. By the way, pwede nyo gamitin yung collagen elastin sa gabi, guys, ha. Tinanong ko ulit yung manof ko. Ayan, kasi yung iba, makaka-experience ng ng parang peeling talaga, peeling effect talaga. So, ayun, para maiwasan nyo yung sobrang pagpipil ng face nyo, you can use yung, eto na muna, bago yung tretinoin. Para mapigilan nyo lang yung sobrang peeling ba. And then, makaka-experience nyo, naparami ko naman ata. Ayan, nyo din. Yan o, ubos na. Ma-experience nyo pala, expectations to sinasabi ko na sa inyo, na may konting hapdi siya, yan sa thread. Ayan, normal yun.
Tapos, yun, may purging kasi siya eh. So, maglalabasan din yung mga pimples nyo. Especially kung first time yung gumamit ng thread. Yung maglalabasan yan. Tapos, parang magbabrown na muna yung face nyo. Pero, after 1 week lang guys, I swear talaga, grabe effect ng thread cream. Sobrang glowing. Alam niyo yung pagkagising nyo pa lang, hindi sa pang-sales to ka. May pagkagising nyo pa lang, parang feel nyo, ang ganda-ganda nyo. As in, literal. Iba yung yung aura nyo, iba yung glowing ng face nyo. So, ayan, fresh na fresh ang ating pimple. Ayan. So, after nyan, sunblock. Bababa lang ako saglit kasi may ayusin lang ako. Pasado alas 3 na. So, di ko alam kung nakaano na si Rico, nakabalik na. Kasi bumili nga ng ng isang box na tape, packaging tape. Ayan, maramihan na yung binibili namin kasi inaabot naman siya ng 1 year. Kasi kapag bumili ka ng mga packaging supply ng paisa-isa, padala-dalawa, magkano yun, di ba? Mababa na ata 40 pesos sa packaging tape. Sobrang laking tipid kapag maramihan na yung binibili namin. Yan, inabot naman din ng 1 taon. Yung yung brown meron pa kami konti. So, yung clear na muna yung binili ni Rico. Daming dada ni ate nyo. So, yan. After nun, wala na siguro na makikili kasi Saturday naman ngayon. Naglagay lang ako ng skincare. Yan, yun lang. Nantay ako ni Daddy. Nunod kami ng tutuloy namin yun. Ang lakas naman yan! Lamang po si Ferdinand Marcos hanggang sa hindi na muna kabalik si Pangulo. Bango! Alam niyo ba guys, adik ako sa kilikili ng asawa ko. Ba't ang laki na ito? Naka-zoom ba to? Ayun, naka-zoom pala. Ay, hindi. Kailangan nag-zoom. Bongbong. Pupunta lamang po dapat siya sa Paway, Ilocos Norte na kung saan Binabati ko yung mga fans ko. Hindi po. Yun, hindi ka pa maglalaro na muna? Ano ba? Saan tayo punta? Hindi, kasi bababa muna sana ako. May titingnan lang ako doon. Maglalaro. Babalat niya. Mag-thread ka kasi, sabi ko sa'yo eh. Tretinoin cream. Ay, ginagamit niya guys yung yung moisturizer ko. Naagnas na ako. Yung collagen elastin cream. I'm back! Bumaba pala ako guys kasi may order yung isang district ko. Actually, ma'am, kakaset mo pa lang sa akin ng order mo. Pagbaba ko, nandun na yung hubby mo, magpipick up na. Naloka ako. Pa-sexy-sexy pa ako bumababa dyan sa hagdan. Bago ako pumasok ng store namin, nandun na siya, nag-aantay na sa labas. Diyos mio, nagmadali na naman kaming mag-prepare ng order mo. Pero thank you sa support mo sa RMK. Dio. Anyway, yan. Anyway, katapos lang na itong dalawang kumain. Ikaw ba't dyan ka lagi sa loob kumakain? Ano naman kinain mo? O, kita mo, kagabi pa pala yan. Ngayon mo palang nilalabas. Ay, meron na ako kopya ng Spider-Man. Malinaw na? Ha? Pero malinaw, hindi na sinikap eh. Tingnan nga natin mamaya. Inala ko ito eh. Ano? Sinikam pa rin. Ayoko ng sinika. Matay na lang natin yung HD So, yun. Kumain na nga sila. Yan. Yung chicken pa rin yung kinain nila. Gusin lang namin yan. Yan. Tapos, kumuha ko ulit na itong holistic coffee. Yan. Kasi sobrang sarap. At meron pa akong inaantay na itong Lalamove ngayon. Kasi kulang yung papadala ko sa Canada. So, kailangan ng Canada ng 100 boxes na naman. So, ayun. Pinaantay ko na lang kay Bunso. Hindi ko na naantay pa. Kasi dumating na si Nene. Si Nene lang yung pumunta sa Pure Gold. Nagpasabay na lang ako. And then itong pang salad. Yan. Tapos 2 cucumber. Yan. Aside pala guys sa pwede din pala yung cucumber. Fresh cucumber juice. Yan. Sa mga bato-bato ganyan. So mini-maintain na lang ni Daddy yung yung apple na juice. Tapos ito. Kain-kain siya. Tapos nagpabili ako ng 2 tinapay ulit. Kasi itong 2, may lig sa tinapay. Then, yun lang. Cheso lang. Yan.
Danes cheese slice. Yan, kasi walang ano, wala daw Eden sabi ni Nene. Tapos meron siyang free na lagayan ng ano, ng tinapay. So binigay ko kay Nene yung dalawa kasi sabi wala naman nagbabaon sa amin. Pero why not, 'di ba? Pag nagbaon ako sa baba, yan lagayan ng bread. So yun lang. Dapat din pala mag-ano ko, mag-grocery ako kasi wala na yung ano, yan oh. Wala na yung mga juice ni Daddy kasi natamad ako. And sabi ko baka tingnan ko sa ano, sa SNR kung mas mura yun para bibili ako ng one box na ba? Bilin ko. Na kasi pa-anim-anim lang ang binibili ko at ang bigat. So isaan lang, tingnan natin sa SNR. Para maparinyo ko na din yung ano ko doon, yung card ko doon kasi iniiwasan ko talaga guys, ano, mag-SNR or mag-Landers, wala sa hinagap ko mag-Landers na. Yung SNR kasi malapit sa amin. Ayan, kaso nabubudol ako lagi sa SNR. Alam mo yun, yung sabi ko, yung kailangan ko lang bilhin. Kaso ang dami mo makikita na hindi mo naman kailangan. Yung ending, mapapabili ka. So, diba, sayang sa pera. Ayan, kaya iniwasan ko yun. Siguro mga 6 months kami. Hindi nag-SNR or mahigit. Parang pa 1 year ata. Yan, alam ko kasi nung pandemic pa yung huling ano namin eh. Huling punta namin ni Daddy. So, yun. Naku, patay. Nag-crave ako sa, ano, sa coffee. Yung kalahati kanina, ayan, sabi ko ubusin ko lang. Tapos naalala ko, gabi na pala. Alas 6 na ng gabi. So, baka di naman ako makatulog nito. Pero, ayan mo na. Naano ko na eh. Nabuhos ko na sa tasa. And then, ano naman pala bukas, Sunday. So, pwede akong magpuyat. Yan. Nanood kami ng ano, nung mga zombies. Oops! Wala nang tubig, Daddy. Palagyan na po. No more na. Nagulat siguro sa sigaw ko. Ay, ko po siya tinapakan pa. Nakakabwisit kasi tatanga, di ba? Ay, naku, na-stress ako sa palabas na to eh. Ang daw yung ano, titigan pa mo na. Nakakainis, di ba? Imbis na tumakbo na eh. He! Guard! Magultong audience na to. Nakakabwisit, nakakainis. Tapon sa labas. Ay, naku, good. May sigrot na. Stress okay. Sorry na, Groot. Sorry na. Punyemas kasi. Ayun, natapos din namin, guys, yung ano, mga zombie na yun na naka-stress lang, nakakaloka. Parang may season 2 pa ata yun. So, may ka-stressan pa tayo sa mga susunod na kabanata nun. Ay, what time is it na? It's 9:35. Yan. And gutom na naman daw tong... Di ba dapat dinner nyo na yun? That's Miranda. Ano nangyari sa'yo, Groot? Si Poknat lang isama mo, nak, para magwiwi. Grootin. Dito ka lang, Grootin. Ayan, nag-e-edit ako. Time check, it's 10:49. Hindi pa ako inaantok. Dahil dun sa ano, pinanood namin. Nabubwisit ako. Tapos ano naman bukas eh, Sunday. Kaya, yan, allowed tayong magpuyat-yat. Uy! Grootin! Taya mo na. Sama mo na. Halika dito. Halika rito. Shh! Come on! Come on! May sumunod na kay Chris. Naku, ito pa isa. O sige, magsunura na kayo. Yan, nag-order kami ng chicken. 8 pieces na lang daw, kaya ito na lang ang dinagdag. Maliliit. Parang nuggets. Okay na yan. Then, yung ano, pizza, of course. Ayan o, gusto mo, spinach. Gusto ni Chris yung spinach na flavor. And then, to kay Daddy. Yan, sige. Mag-ipon na naman po siya ng bato. Dito na po, sir. Sir. Wakas. Yan, kain kayo. Actually, nagpalimog ako kay dati ng ano, ng beer. Yan. Lychee flavor, my favorite since Sunday nga bukas. Nakailang Sunday na ako bukas. So, let's go. Mag-beer tayo. Ano to dyan sa ano, sa pizza.
Ang sarap daw may asawa. Sus! Puka! Eh, buksan mo nga to. Puka muna. Hoy, Chris, pray muna iho. Bago ka pumasok na naman. Tangay mo na naman agad yan. Spray. Bless us, O Lord, and this your gift which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Sarap ang bango. Sarap ba to? Hindi ko alam, Chris. Favorite niya yung ay, ano doon, request niya yun. Binuksan mo na to? Ooh, yummers. Alam ba 8 lang? Eh, 4 lang to eh. Aba, lokong yun ah. Sabi niya kulang 2. Kaya mo na. Umuo tayo eh. Hindi natin naintindihan. Ulo yun. Lasa. Puro cheese. Puro cheese. Sabi sa'yo, dapat buffalo na lang eh. Cheese naman. Alam mo yung ano? Sriracha. Hindi ko alam guys kung ganito talaga yung dough ng ano, ng Domino's Pizza. Para siyang ano, may chewy something sa ano. I mean, chewy yung kanyang Hilaw. dough. Hindi siya full ano. Oo, para siyang hindi nag-full ano. Hindi full na nag-rise yung ano niya, yung dough niya. Ayun o. Not sure kasi first time ko lang talaga. Pero, okay naman din. Masarap pa yung ano ni Nene, yung dough ni Nene. Ayun mo, ayun o. Yung gilid. Ito okay, medyo. Hindi ganun din eh. May part na ano, yung gitna. Ito may mga dark na ano. Hindi siya ayan o. Hindi nag-rise. Hindi siya luto. Hindi siya nga nag-rise. Wala siyang ano, nilagay na libadura. Kaya ganun. Anyway, kasi enjoy it na lang. Time check! Hi guys, ito kayo sa likod. It's... Alas Alas 2 na pala. Kaloka. Sabi ko na dapat hindi na ako nagkape. Yan, di pa tuloy ako inaantok. Usually, kapag or dahil nandito kami sa sa labas. Kasi usually kapag nakahiga na ako, mabilis akong antukin. Pero I doubt it. Sa kape talaga yun. Hindi ko inaantok. Yan. Tapos nakailang edit ako ng vlog. Kaso, yan. Nangangati na yung face ko. Magkilamos tayo. Kung ano nang hinawakan ko. Tapos kutkot ako ng sa mukha ako. Ano ito lalagay? Ginagamit kong bango. Mukhang shampoo nila. Ginagamit kong gloves kapag nagpapalig ako ng aso. Dapat bibili din pala ako ng ganito. Dadalhin ko sa sa probinsya. Parang pinapaliguan ko yung mga doggies doon. Yan, ilamos na tayo. Ha? Kalokohan yan. Scam yan, daddy. Kontakin mo. Scam yan. Nanonood siya ng mga coin collector. Madami kasi siyang coin. Try mo. Bahala ka. Ayan, ito yun. Yung facial foam cleanser na tomato din. Yan, nilalagay ko rito kasi dinilute ko siya sa distilled water. Yan, kasi sobrang nito, sobrang concentrated niya. As in, sobrang lapot niya talaga. Concentrated. Kasi kapag ano pa ba dito? Ayan po siya, oh. Ano pa pala ako? Ayan. Yan, sobrang sobrang lapot niya talaga. Purong-puro. Kasi kung mapapansin nyo, yung ibang tag dito, mga facial wash sa market, masyadong liquidy. Ibig sabihin, parang alam niyo yung basta parang nakulangan ako sa kanila kasi ang habol nyo dito parang bula lang naman. Ganyan. Ayaw. Yun. Bula. So, kailangan masyado siyang maraming liquid.
Eh, kaso yung, yung gawa nung, nung manuf ko sa, sa panghilamos na yun, talagang concentrated. Yun, kaya pwede siyang i-dilute na lang. Wala kasi ako yung, yung sample nung, ay, ito pala. Ay, tinapon ko na. Ayan, sample to eh. Binigyan ako sample nung isang brand na hinahawakan ko din. Kaso hindi ko man nagustuhan kasi kapag ginanon mo, yan, ayun, ma-foam naman siya. Meron pa parang natira. Kaso kapag in-apply mo sa sa skin mo, hindi mo mararamdaman yung product. Alam mo yun, parang foam lang talaga yung yung nandun. Yan. So, tinapon ko naman niya. So, dyan lang siya. So, share ko lang. Sa mga may gusto, available yung guys. Ano na, girl? Kape pa. Gabi na, nagkape pa. Nakaka-lurkay ka. So, ayan. Anong oras na, de? 2:38 na. And we're still wide awake. Ano ba? Kakanta pa ako. Oh, grabe ka, ah. Kakanta ka dyan. Yan, tapos ko na lang tong inire-render ko. And then, pasok na tayo sa kwarto. Matulog na. And good night. See you all bukas. I mean, mamaya. Kasi Sunday na pala. Technically. Yan. Bye!